Ang mister niya'y nasa Dubai, kaya tigang na siya lipisay. Inaakit niya si tatay, si tatay naman tumulaway. Maganda't si Aling Pisay, si tatay ko ay bumigay. Si tatay wala na sa bahay, andun sa kapitbahay, sa bahay ni Aling Pisay. Si tatay umuwi ng lumay-hay, nagtataka si nanay, wala na ang brief ni tatay. Kinabukasan ng umaga, si nanay ko'y nagdududa. Si tatay ay sinundan niya, tama ang kanyang hinala. Si tatay wala na naman sa bahay, andun sa kapitbahay, sa bahay nila Pisay. Si tatay umuwi ng lumay, nagtataka si nanay, pamili na ang suot ni tatay. Kailan ko lang na? Kitang-kita ng dalawa niyang mata, si tatay ko'y nakahiga. Si Aling Pisay ang kayakap niya, hubot-hubad silang dalawa. Sa galit ng aking nanay, hinila si Aling Pisay, nagulat si tatay. Sinipa ang dalag ni tatay, sinampal si Aling Pisay, tumakbo sila sa labas ng bahay. Inabot sila ni nanay, tuwa ang kapitbahay, hubot-hubad si Aling Pisay. Si tatay wala na siya sa bahay, sa takot niya kay nanay, nagtanong silang ni Aling Pisay. Ang iba, nagdadala sa